Hino 500, ayaw gumana yung wings. Wing ban. Yeah. Ayan o. Hino 500. Wing ban. Ayaw gumana yung wings. Tinignan ko yung wing ban motor. Walang laman. Pag nalagyan natin ng laman tapos ayaw pa rin, alam na dito sa fuse or fuse yung sira or motor, carbon brass. Ito wing ban motor. Itong isa na to, filter ang laman yan. Yan. Filter? Oh, filter. Anong kinakarga dyan? Wala, filter. Walang kinakarga dito. Filter kinakarga dyan, pinapalitan. Ito lang lagay niya ng hydraulic. Hindi sa Yan. ETF, hindi ETF. Hindi, hydraulic oil. Hydraulic. Oh, kailangan na sa i-level hanggang dito. Oh. Yan, max. Pakabagal kanina eh. Minimum. Tapos kanina hindi na gumana siya. Tinukpo ko lang dito, tinukpo ko. Oh, lalagyan natin. Pag gumana, Yun lang. yun lang. Pag hindi, Motor. motor sira or ano. Layot. Oh, hindi. Yus. Oh, may bukasan naman sa likod eh, oh. Ano pa si Marcon? Kaya ayaw umikot yan, wala nang ano, carbon brush sira niya. Yeah, saan to galing? Wala yan. Ha? Lagay mo lang dyan. May ano? Wala yan. Buksan mo yung ano dito, oh. Itong dalawang G's, oh. Oranges. Yan. Ito? 12 yan eh. G's. 12. Ito, oh. Gis din. Oh. Matanggal yan, mahugot na yan. Carbon brush sa likod eh. Makita. Dalawa lang yan. Oo. Ito carbon brush holder to. Kabangga yung kanto saan. Butin mo. Mayroon pa ata. Hindi, ano yan? Armature. Atakpan pa natin to. Ayan. Sira na. Ito sira na dito. Ano yun? Lilihail lang yun. Pero malalim na rin. Wala ng carbon brush yun. Pud-pud na. Ito yung mahirap dito. Sisintro pa natin. Ang hirap yung paglagay natin noon. Nakabangga to. Yun ang mahirap doon. Dapat Dali lang maalis yun. natin to. Ito, ang dumi oh. Alin? Ito, dapat maalis natin to pag ganyan. Huwag lang tumadama yung kapitan natin. Hindi natin masintol yung carbon brush dyan. Hindi. Pag sinalpak to, yan, ganyan siya pag sinalpak. Na Na? ganyan. Oo. Ito na lang ang tapat natin dito sa ano. Oo.
Puti, mahirap pa naman yung salpaka ng bearing. Ayan, buksan mo to. Utso. Tan mo yan. Buti nga, qualities. Parang magdagdagan pa ni Tukayo nito eh. Panay-balik ba? Nandiyan, mamaya, nandiyan na naman. Ang tao ngayon, may kaya ito bulan. Problema lang pala nito yan kapag hindi natin Umangat yung kasi ayan oh. pagkikialaman to, no? Ubos na yung carbon brush niya.